TV po, Nay. Kapararan mo nga po yung TV niyan. Iyo po. Pag nararaot niyan, maalawa mo, yung TV nga niyan. Pag nararaot po. Si Nanay TV. Iba po Padeliver lang si Mama TV. May TV pa dyan sa ro. Ay naman, may TV. The more you praise and celebrate your life, the more there is in life to celebrate. Magandang hapon po sa inyo, Bicolandia, at magandang hapon, mga ka-JFS. Muli na namang nagbabalik ang JFS Petals and Services para sa isa na namang episode ng punong-puno ng sorpresa at saya. At makakasama ninyo ang inyong lingkod, me, myself, and I, Ate Mitch, aka Host Neshil. Don't forget to follow my social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel for bookings and event hosting. At ngayong hapon, nandito kami sa San Fernando, Camarines Sur upang surpresahin ang isang espesyal na nanay na nais-surpresahin ng kanyang mga anak. Sino siya? Malalaman natin yan maya-maya lamang dahil sa puntong ito. Tara't alamin muna natin ang mga sulit at worth it na packages na ihahandog natin sa kanya. Let's go! Ayun mga ka-JFS, meron tayong makikita dito tatlong 1.5 liter ng Coca-Cola. Siyempre, hindi mawawala ang ating Chicken Joy. At hindi kompleto ang ating handaan kung wala ang mga kakanin. And siyempre, dahil special ang ating nanay, hindi mawawala ang ating Raffables cake. At hindi rin makukumpleto ang ating handaan mamayang hapon kung wala itong Greenwich pizza. At mga ka-JFS, meron din kami ditong bubble balloons na pagkalaki-laki na may nakasulat na nanay at 77. Meron din kami ditong message coming from the people na nagpadala nito. And syempre, ang aming chocolate bouquet na may tumataginting na 5,000 pesos mula sa JFS team. And of course, ang ating team ngayon ay bread and balloons. At mamaya, bubulagain tayo ng ating party poppers. At alam niyo ba mga ka-JFS kung saan nagsimula ang mga party poppers na ito? Ano ang hula mo? Yes! Nagsimula ito noong mid-1840 at galing ito sa isang sikat na pastry chef na si Tom Smith. Sinasabing ito ay mula sa idea ng mga French holiday custom na kung saan binabalot ang mga sugar, almond at sweets, and a twist of colored paper. May gusto ka bang malaman kasama ang JFS? Well, sasagutin namin yan. I-comment mo lang sa baba sa susunod naming trivia. More of these packages and more of the trivia if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, we captivate. Kaya't ano pang inaantay ninyo? Tara na, samahan niyo ako dito sa Rizal, San Fernando, Camarines Sur, and JFS na yan. A few moments later. At ayan mga ka-JFS, kasalukuyan po kaming bumabiyahe dito sa San Fernando, Camarines Sur. At nandito na nga po kami sa mismong location, Rizal, San Fernando. Wag po kayong aalis, maya-maya lamang ay makikita natin kung ano ang prank na gagawin natin para kay nanay. So mga ka-JFS, wag kayong aalis dyan. Sa ilang saglit lamang, magbabalik kami. Padakula na naman eh. Maray na hapon po sa Gabos. Hello po. Hello po. Hi po. Hello po ang harong ni Nanay Carmen. Nanay Carmen, may bisita ka. Nay, ay hello po. Si Maray Lola. na. Ay, bisa po sa Gabos. Pero po may handaan. Dagos po. Ay, iyo po. Dagos na po. Ano po, Ning Nanay, maray na hapon po. Ito po si Nanay Carmen. Ay, agararang po na yan, ay. Ano po, Ning? Pakawin na po, ma'am. Ay, sige. Merinda lang una, ma'am. Merinda lang, ma'am. Sige po. Nay, ano po ako, Nay? Bali, nagsa-sideline po. Kaya ako, Nanay. Si Pugang ko po, nag-aahente po ng mga TV po, baga. Tapos si
aki mo po, Mary Ann, tama po, may aki ka pong Mary Ann. Nagpapadeliver po dahil sa diging TV. TV po, Nay. Kapararan mo nga po yung TV niya. Iyo po. Pag nararaot mo yan, maalaman mo, yung TV nga rin yan. Pag nararaot po. Ikaw pa deliver na si Mamay TV. May TV pa dyan sa ro. Ay naman, may TV. Iyo po. Kailan po, nagpadala po to si Ma'am Mary Ann. Sige na po, ano pong igwa? Birthday nga rin ni Mama. Ay, birthday mo po niya. Dito po araw. Sa'yo na po, Tunay. Kaya lang po, may nag-down payment naman po siyang 5,000. Kaya lang po si TV po, Nanay, is worth 15,000 po ito. Diyan para sabi ko, Iyo po. ibaga. Ma'am, kuhaan lang. Sige na ni. Sige na po. Ganda mo na ni. Iyo po. May bayadan po kaya paning 10,000, Nay. Mayong nga rin padarangon yan, tamayo. Sabi mayong korta. May pong kwarta. Paano daw po yan? May 5,000 pa lang po kaya. Actually po, businessman po kung situgang ko ito. Ano lang po ako digdi. Urada. Malay ang pinaharong sa Bisaya. Ay. Sige na ma'am, paano kaya ma'am? Sige lang po. matutunawan si Mamay. Iyo po. Bali. ko na muna. Sige lang po, Nay. Pansit. Iyo po. Kaya lang po, Nay. Apot ko lang po, Nay, kung alat-alatan ko na lang po lugod. Ano po sabi ni Ma'am Mary Ann? Mayong mga sinabi sa Paano daw po yan? Mayong mga nabanggit. Pasugo man lang ako kung kantugang ko sa imo. One eternity later. Kami na lang may bahala. Kami Ayun po. makulatirang ni Mamay sana. Bahala, oh. Nasaan na po? Bahala ka yan. Kami. Mayong mga sinabi ako. Ay, hindi na po nagpaparagos sa kanya. Iyo po. Kay ano ko yun po, Nay? Gusto. Para po ning daiman po na maabala po si papel, papirmahan ko na lang po. Yan. Darahon mo Tapos na, kung di ba? ano po, filing ko lang po, giraray sa imo, kung magustuhan mo po, di maray po. Pero kung dai po, kaulahin ko na lang po ulit si Ma'am Mary Ann. Kung ano po ang Kung desisyon. sakatay, ngayon nagpirma na, nireceive na. Ay, bahala na kayo si Mary. Bahala na Kaulahin ko na kayo si lang po. Mary. Yung nag-igwa na kayo na. Bahala yung custody. Ayun po. Diyan na po, dito, mother. Magadaan. Si Ma'am Mary Ann po. Si Mian nga ni, nag-cover siya kuliran. Katugang niya nga ni Daa. Diyan na po, mother. Baba mo na, ma'am. Pirmahin na to kasi si Pulis. Kami na. Ito pa. Ipahiling ko muna po sa imo na si TV kung magustuhan mo po. Birthday mo po, pati ito ako din ay. Tama-tama po ang TV. Malay mo magsabi pag si Mary, ano pa birthday na lang sa imo ang TV? Ano man sinahanay? Payong baya ni Mamay, tanaburan. Ano po, nahiling mo na lang po ang TV kung magustuhan mo po. Uy, hiling nga dali na niyo. Ikaw makinig. Opo, si Bokbok, ikaw. Mayong maluyan ang mata ko. Sige po, bukas po po ninyo po. Dahil ikaw ang aking paa sa tuwing ako'y gagapang ng dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang Ayan! Nanay Carmen, happy birthday po sa inyo. Ilang taon na po kayo, Nanay? 77 pero hindi po halata. Kung yan. Buta na. Yes, pero hindi po halata, Nanay. Oto na. Parang ikaw po ay nasa, ano pa lang, 18. Yeah! Umuulan po na next. Ayan! Umuulan! Dahil, Nana, ikaw ang aming reyna ngayong araw. Alam mo ba na ikaw ay lalagyan namin ng meron ka pong matatanggap na Ruffles cake! Palakpakan namin si Nanay! Ayan! Siyempre, Nanay.
natatanggap na bubble balloon. Umuulan, wala ba pwede payong kay nanay? Mayroon po ng payong para kay nanay? Umayupan sila. Ayun, wala payong si nanay. Ano ba? Kasi baka magkasakit si nanay. Ang concern natin ang health ni nanay. Ayun po. Payok naman. Ayun! Samahan mo na po siya dito, mami. And syempre, ayan, umuulan. Blessings. Nanay, ang daming blessings. At syempre po, nanay, makakatanggap ka rin po ng Jollibee Chicken Joy. Syempre, nanay. Meron din po, nanay, kakanin. Ang pagkakatamis naman ito. Meron din pong Greenwich Pizza. At syempre nanay, hindi kompleto ang handaan kung walang Coca-Cola. Syempre naman. And syempre nanay, hindi lang po Nasa TV na. Sa Facebook. meron ka rin pong bubble balloons. And syempre po, ito po ang gusto kong hawakan niya nanay. Ay, Santa Maria. Dahil po birthday mo ngayon nanay, meron ka pong chocolate bouquet na merong 5,000 pesos! Wow! Saan ka ba? Paano ka ba sa may... Ayan! At syempre, nanay, masaya po ba kayo nanay? Masaya rin. Masayang masaya po. Hindi po ba kayo nabigla sa TV? Naruhanin ko kung saan diniribil na TV. Ang pambayan. Ayan, umuulan po mga ka-JFS. grabe. Umuulan pero ganun talaga ka-bless si Nanay Carmen. Kahit maulan, maraming tao sa paligid mga ka-JFS. At nanay, meron kami ditong mensahe na mula po sa mga anak ninyo. Baka po tumulo ang luha mo kasabay ng pagtuloy ng ulan. Hindi naman po ba yan? Natutulog na. Po ba ngayon? Masayang masaya po. Ano po ba ang, meron ka po bang nais sabihin? Ay, nagpapasalamat ako. Inot-inot sa mahal na Diyos. Sa mga aking ko. Na minsan, irinaos ko yan. Kinamang ko. Maka-ararog lang sila kaya. Taarang mo ni nabalo ako. Iyang bunso kong iyan. Ang naabong kayan. 3 taon. Nabuhay ko yan asa nakaako. Hasta binayaan naman. Ako pagyaray ang binayaan. Nasamantalang, nagpapaaram na ko sa iya. Kan buhay pa to. Na nagpa-opera na nga ko sa mata. Nanya ko noy. Ako, nakautang sa car. Nakamimber ako sa car. May kwarta niya ako sa car. Kung magadan ako, may salubong mo. Hindi ka mo mag-aarit. Huwag mo pong sabihin niya nanay dahil mahabang buhay pa ang ipagkakaloob sa inyo ng Panginoon. Kaya nga ni sabi ko dyan sa nagkakausap mo sa card, ano kung withdrawn ko na? Dahil mo ngayon nanay pag withdrawn, tahaharabuan ka na kan mga akin mo, tama ka ng kwarta. Pero ngayon kung may staray ka, ay kadakol marang sinunta. Tama po, nanay. Tama po. Kaya ako sige lang ang sibing-sibing. Yes po. Kaya hirap ng Diyos, Bukan ko pa man ang mga araw kani. Ataman ko yan. Yan duwang iyan na nakik ni Mary. Ayaw po. Nanay, ilan po ba yung anak ninyo, Nanay Carmen? Ang akik ko ko takno. 7. Kadanan tulong. 4 na. Hirap ng Diyos. Nakaarap ko man yan duwa ko. Yan nga ni katulog kong ate. Naglarga pa ng subanggil. Kumusta lang, may paarap. Opo. Nanay, tanong ko lang po, wala po ba kayong minimintain na gamot? Wow naman talaga si nanay! Sa edad yung 77, wala pa siyang minimintain na gamot. Ay, matik ko lang ang mata. Ay, opo. Nabaghat. Nabaghat. Na may katarata-daan ko. Nagpa-opera ko. Nawil mo na yung hahali daan. Kaso nga hindi ko maiwasan na pagka-operan ko. Nagadantong abong kami, ay, baghat. Kaya daw, sa iko na raw ng parabulong, mayong man nakukuha ko lang ngilang ko. Baghat. Nga ko ako masabi sa ilo, baghat. Buti naman nanay at good health ka po ngayon.
Wala ka naman pong nararamdaman maliban sa iyong mata. Ay, minsan lang. High blood naman. Opo. Nanay, nakikita ko po na nandito yung mga kapamilya mo, nanay. Meron po ba dito ibang anak si Nanay Carmen? Asawa lang ng anak. Asawa ng anak niya. Sino po siya? Pwede po ba natin tawagin? Sa kainin niya on dyan. Yung mga apo niya po, nasa niyo mga apo niya? Lapit po kayo, samahan niyo po si Nanay Carmen dito. Ayan. Ay, siya po. Ayan! Niya Ang kapit pa na ito. Mamangkin. Dito ka na, baby boy. Kanina ka mo po. Pinanlulungan mo mga Ay, oh. Lapit kayo dito, baby boy. Saan po yung asawa ng ng anak niyo po? Sa Manila. Sino po yung asawa niyo? May sana. May sana. Lapit ka po dito, mami. Hoy, Jisan, dumiti ka na. Ayan, nandito na si mami. Mga makuapo ko yan. Mga apo, lapit kayo dito. Ayan, ang dami. Sama natin sa Yan ang camera para nag-aalala man sa kuko na nung... Opo, si Patay. Kanina duman. Naku, ang dami nagmamahal kayo. Carmen. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ma'am, ito po yung asawa ng anak ni Nanay Carmen. Okay po. Yan ang Nay, asawa ng panganay ko. pasensya na po umuulan. Pero blessings po yan para kay Nanay Carmen. Ano po? Nanay, meron pong message sa'yo si ma'am. Ano nga po ang pangalan mo, ma'am? Rosana. Ma'am Rosana. Nanay, ano po yung message mo para kay Nanay Carmen? Message ko lang para kay salamat sa panahon na tinaon. Pagkatamag sa mga video niya, pakumayo siya. Mayo man lang sa kuyang daw. Salamat na maray, pati sa mga magwapo. Ako ni ganito ba? Talagang obligado, may nanay. Sana marami pang oras, taon. Marami. Salamat sa inyo. Naging parte ka mo kan. Birthday ka sa kuyang ina ng anak na. Ina man niya ni ako mo. Salamat na maray. Salamat. Pati sa Diyos, salamat. Maraming salamat po Nanay Rosana. Emotional si Nanay Rosana at ganoon din po si Nanay Carmen, mga ka-JFS. Sa mga apo niyo po, sino ba pwede mag-message niyo sa apo ni Nanay? Ay, ayun, yung baby girl na dalaga na. Lapit ka dito. Ano pangalan ng baby? Carla. Carla? Ilang taon ka na, Carla? 12. Carla, meron ka bang message kay Nanay? Ang sweet naman ni Carla. Hindi naman, balin makuapo ko naman isa. Nakagong kaya sa kadto balo. Ay, opo. Di lang, pero makuapo ko naman eh yung kung ano man lang nga. Kundi ko na iba ng kansa ko, iba na daw ko ni At dahil po dyan, hihingan po natin siya ng kaunting mensahe para sa iyo. Siyempre, kay Mamay, proud na proud ako kay Mamay pa. Nanawara na kami ni Ina, ilong lubos na kami. Si Mamay na kung pa ina mi. Pero niningiyaw, bigyan sa muya, pag ganito po. Ayun, very motherly talaga ito si Nanay Carmen. Ikaw, baby boy, tinitingnan mo ang mga picture dito ng nanay. Ano, looking up si Nanay. Baby boy, anong pangalan mo? Mamay, What's your name? Ano message mo kay Nanay? Bo, message mo na kinanay. Hello. Ayan, naiyan na siya. Happy birthday daw. Alas 10 o alas Maraming salamat po sa mga anak at apo ni Nanay na nagbigay ng mensahe. At syempre, hindi pa po kompleto yan, Nanay, dahil maraming nagmamahal sa iyo. Meron po kaming babasahin na kaunting mensahe para sa iyo. Kaunti lang po ito, Nanay, kaya po, makinig po kayo sa amin. Lapit po kayo dito sa akin. Happy birthday po, Nay. Sana po tawan ka pa ng halawig na buhay. Irayo sa anuman nakapahamakan asin kamatian. Pasensya na kung dahil kami nakakapulit dyan. Salamat po. Madami ika, kaibaan sa kong pamilya. Happy birthday. Yan po halik sa aking mga sinusis.
Sunod po, Nanay, salamat sa pagpapadangat sa mong mga aki, asin makuapo mo. Maski harayo kami sa imo, dali ka man yaon sa puso ko. Tawan ka po lugod ko, mahal na Diyos, tinhalawin ng buhay, grasya, asin, patuloy. Mahal ka namin, happy birthday. Yun naman po ay galing sa anak ko si Gerardo. Tama po ba? Ito po yung kakakagalang. Ingat ka po, sir, kung nasaan ka. Japan na. Ito naman po ay galing kay Ma'am Salome. Pag ilang anak ko po, si Ma'am Salome, so, Nanay, I love you and I miss you. Ingat po sa gabos, ang sa kuyang pagbati sa inyo. Happy birthday po. At salamat sa Diyos sa padagos niyong pagkain puso. May nasalud as in buhay para sa sayo. Salamat sa pagpadakula sa mo na ayos. Pasensya ka na kung mayo ako tani. Kasi nasa kong pamilya tuwing birthday niya. Sana maging maugma ang birthday mo yan. Sa'yo nang daming sorpresa sa iyo. Agad ko sa mahal na Diyos na sana tawan ka pa rin halawig na buhay na makaibahan ni Paika. Salamat po sa gabos. Happy birthday, Nanay. Ingat ka po, Fermi, and good health. And God bless. Loving you, Antonio, Tess, Tonette, and Chichi. Ayun po pala ay galing kina Sir Antonio, Ma'am Tess, Ma'am Tonette, and Ma'am Chichi. Nasaan po sila ngayon, Nanay, sila Sir Antonio? Kasi ang tanong ko, nasa Saudi. Ang pamilya niya Ano po sila? Ano po, Nanay? Sunod po na message ay galing naman kay Ma'am Salome. Happy birthday, Nanay! Ingat ka po, Penny. Wish mo po gabos na tauan ka pa ni mahal na Diyos. Yung makusog na hawak, irayo ka sa anuman na kamatayan. Bawi na lang kami pag mayo ng pandemic. Miss mo na ikaw, more birthdays to come. Nanay, we love you. Maligayang kaarawan. Mahal kong ina. Galing po yun kay Ma'am Salome. At ito naman po ay galing kay Ma'am Mary Ann. Nanay, bago ang lahat, nais ko po munang magpasalamat sa iyo sa pag-aalaga sa mga anak ko, Nay. Kahit wala nang asawa ko, nariyan ka pa rin para umalalay sa mga apo. Kahit wala nang asawa ko, nariyan ka pa rin para umalalay sa mga apo mo. Salamat yun ang napakarami. Walang kabayaran ang pagiging mabuting ina at lola. Kaya naman hayaan mo po handugan ka namin bilang pasasalamat po ng mga sakripisyo mo para sa amin. Sana magustuhan mo po, Nay, ang mantinandog namin sa iyo. Happy 77th birthday po. More birthdays to come. Ingat po palagi kayo ng mga bata. Mahal na po namin. Yan po ay galing kay Ma'am Melba. So, meron pa po bang gusto sa Nanay sa mga anak mo? Wala na po sila kayo. Udoy! Si Uncle Lardo ta, si Uncle Tony. Si Auntie Ome. sabi ko man sa mga ate ko. Magpapasalamat na sa taon na dawa. Araw pa na sa pagpalarap ko sa ila. Talagang sakripisyo. Tarabang kami. Ano man na makaraos lang. Sabi ko kaya diyan kami inuuran sinasagdang. Magkatapos lang ako kamong high school. Taon na kami kaya. Yan lang ang pinangako ko sa inyo. Kung kamo mag-college, kaya na nila yan. Ito nga rin yan, hindi i-istaran mo yan. Itong ikaduha kong ate, yung nagpaharong-harong kayo sa nagpatrabaho mo sa munisipyo. Dawat yan, ikaduha katrabaho dawat dito tinag-usan. Yes po. Makaisip mo pag paharong-harong, tawag-tawag na sa kasi, yan nasa ang tumingin. So, maraming papasalamat naman ako ta, gusto nga ni, dahil kung sabihon nindang nag-eskwela man ko, kadakol kayo nadang nag-eskwela ngayon, bayok man yung gastos na kapagalan man, pasalamat pa ninda. Ako lang naalalay, masabi ka ko, mapaagod kayo, bago arapihon na So, Nanay, narinig mo po kanina yung mga messages. Masaya po ba kayo ngayon? masaya. Opo, medyo maingay sa paligid dahil ganun karami ang nagmamahal kay Nanay. Ano po? At maulan dahil ganun karami ang blessings natin para kay Nanay. Tama po ba, Nanay? Tama.
Salamat! Sabing TV. Hindi ko kaipunan mo. Hindi mo na kailangan ng TV Nanay dahil mas marami pa ito kaysa sa TV. At dahil dyan Nanay, hindi pa po tapos ang aming sorpresa dahil meron po kaming ipapakita sa iyo ng mga video messages galing sa mga anak at apo niyo. Nandito po na. Ulit. Ulit. Happy birthday. Si Ate Liti. Ay, si Alison. Lolo namin, happy birthday po. Ingat po kayo palagi. More birthday to ka. God bless po. Kamu rin, ingat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Magyana, Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Salamat. Love you. Salamat. We miss you. Ay, oh. Happy birthday. Wish ko lang po sa mga sa kaarawan natin. Sana po, bigyan po kayo ng maraming kaarawan. At laging gagabayan ng Lord ang mga kayo sa mga I miss you and love you so much, Lola. I love you. Bakit ganun? Hello. Morning. Kumusta ka mo dyan, mga tugang? Mala ni, pagpapahirin ako. Amen. Pagpapahirin ako. God bless you and good health sa family. At sana ay magkita-kita pa tayo pagkatapos ng pandemic. Love you. Kateka, apoy ko dyan pa. Oh, happy birthday. Happy birthday po. Happy birthday to you. See you. Wish. Maray, love you. Maluin. Shout out. Shout out sa mga tugang. Ayan! Ang cute-cute ni Nanay. Ang cute-cute ni Nanay. Ayan, maraming salamat po sa inyo, sa mga anak at apo ni Nanay Carmen. Ang cute-cute ni Nanay. Kinakausap niya yung video. Nanay, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming sorpresa dahil sa pagbabalik namin. Magbabalik kami sa ilang saglit lamang. Dahil sa aming pagbabalik, nakanta natin si Nanay ng happy birthday at tutulungan natin siyang mag-blow ng kanyang cake. Magkikita-kita tayo na. At syempre mga ka-JFS, hindi kumpleto ang birthday ni Nanay kung wala ang ating birthday cake. Syempre, bago tayo Nanay, bago niyo po i-blow ang inyong cake, hindi kumpleto ito kung hindi natin kakantahan ng happy birthday si Nanay. Kaya naman, kantahan po natin siya ng happy birthday song. A 1, a 2, a 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Nanay, dahil birthday mo po ngayon, hindi po kumpleto ang birthday kung wala ang candle at syempre ng ating birthday cake. Kaya naman,
Nanay, make a wish po and then after that, blow the candle. Masyado po kasi mahangin. Mawis pa ko. Wish po. Oh, salamat na marami sa mga angkit ko. Sana dahil man yung mga katibaaran, dahil man sinda arabutan kan mga mating yung nagraralakaw. Sana magkurang man sindang araw sa gaya, mapadapulaan sa idang mga angkit. Gabos na sinda. Ako na rin sinda sa rakuan ng ang Panginoon ang magkabay lang. Ayan! Ayan! Ayun ko na lang dami. Blow mo na po, blow. Yeah. Ayan na po, Nanay, ang inyong cake. Happy birthday once again po, Nanay. Mula sa mga anak mo na mula pa sa iba't ibang panig ng mundo at mula sa JFS Petals and Services. So masaya po ba kayo, Nanay? Masaya, Nanay. Any last message po? Maraming salamat po. Maraming salamat sa gabos ng mga angkit ko. Dawat si Mayo na. Di pa po salamat ko. Yes po. Ipig tara ko ang kuhaning responsor. Mas kisinda ko niya ang sa inang sindang alupaab. Yes po, Nanay. Sinda. Mapamisa na naman nga sa mga Yes po. So, mga ka-JFS, isa na namang Nanay ang ating nabulaga at nasurpresa ngayong hapon sa pamamagitan ng ating pagpaprank ng television at sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng surpresa. So, wag po kayong bibitaw at wag niyo po kaming palagi niyo po kaming suportahan. So, magkita-kita po tayo ulit sa susunod nating surpresa. Don't forget to like and subscribe to our social media account, JFS Petals and Services. We love you all. Happy birthday, Nanay! Bye-bye! Bye-bye po doon. Bye-bye! Hello! Maraming salamat po kay Ma'am Mary Ann from Hong Kong, Sir Antonio from Saudi, Sir Gerardo from Manila, Sir Jesus from Manila, and Ma'am Salome from Batangas. Inilan po ang ating sorpresa pero ibig sabihin po nun ay maraming biyayang darating at maraming biyayang dumating sa pamilya niyo po. Kahit kapalubog na po ang araw, nagpapasalamat pa rin po ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa JFS Petals and Services. So huwag po kayong magsasawang suportahan kami at mahalin po ang JFS Petals and Services. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod naming sorpresa dito pa rin sa nag-iisang JFS Petals and Services. Mahal namin kayo. Mwah!